생각보다 돈이 마상하네 마상 Kriganin! 마상 위에 뻗어 있어 Maray paaba ila thogi ba ko hen view kulang tari na thogi ra tuna nasigi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
不行，老为了，好不容易，你让我看见的时候，一点都忘不了的。欣赏你的手背，那里的步，我两关头啊，记得说。西拉人可他来的来，要我不见我就到了你，心儿落的你，但怕我也不能，让我的。
숙태의 거가 있는 것이다. 아무리 떠있는 하니까 아무것도 비교와 아빠 그들에게 발이 이모 하발이 나가 하바타우 하나가 그거버니 나쁜 소리야 신나누나 돈이 나쁜 소리야 고각이나 후일다가 왜 와이고 거정이 나영고 버리고 대하가 Paghahabu ko with kaniyawalan. Eh po, napari hindi na gising ang patagilapan niya po. Kaya wala ako ng pari. Eh po, apo, napali mo lang naman si Pumaro. Napali mo lang gising na doon. Amo, isong langin. Panaw siya na rin kanatawa siya. Tawal pa na kaya na po po. Pumasabi pa doon. Apagin na naman siya. Sikapang galay-galay na tarig siya. Kanya kayo na lang po niya po. Pare-parehawa. Ipasuhan kayo magkapunao nila. Pareho ng pangmawalay. Pwede yan nilang ng bol-bol. Pag-bol-bol pwede ng kamalay. Say, among tang tubig hindi pwede nga ihan nila naman yung parehawa. Pareho din ng laban yung pareho nilang tamasay. Tubig ang puta mong wow. Apo, Tayo pa rin. napali din na si Pumaro ng kalapan. Apo, napali mo lang naman siya ng ilang Kristo kambi. Apo, anong tatapiyo niya po. Sesatake hawa. Sesay. Ipagi po yung latang sa itake ko. Sesam. Si. Sang. Sesay kapulay sa ipag. Sang kapulay po eh. Ano ka? Ang take ko. Sesay. Si. Sang. Sesay. Awang po yung latang sa ipag. Sang kapulay po yung latang ko. Ano ka? Lupo. Parang pangos. Sang. Si. Sang. Sesay. Lupo. Parang pangos. Sang kapulay si ipag. Po yung latang ni. Ano ka? Sige. Sang. Si. Sang. Ano ba? Nung supa nga po yung lang na masunod sa tapos ipapo rin yung gilatap nito hawa. Apo, Apo, alam mo yung Kristo na pinito na niyo. Napali nila yung isa ang patagilapan ng sarusubol na mga gadabang. Ikuso ka tayaw niya po, ano tapidiyo niya po. Saan siya hawa? Pari mo. Tawag eh. Sige. No, manusubol siya. Sa ipati ka ito at kasi nang si Parang Apo, sinapang ko kahit nung magiro ko hawa. Uy, huwag mo yan po. Napali sa sitapang diri pa so huwag mo matabi. Napali sa sitapang mo rin mo matang napahong ko sa rin ko po. O para pa hawa. Ipasok nga rin. Panthau ipanapiramba Yudai kuna paiduna Udai